ang atong generation karon. Buwan kayo ta kana influence kita sa mga ano bitaw pagdili mo workout move on diretso. Tinuod ba? Munang laki nakita ang mga situation nga ko nga kanang maglisod ka nya hurting ka na kanang kuan. Iyalo lang siya nga season mo shape up sa mo ayaw lang give up, ayaw lang kana kung down. Laway mo related with the topic on like Ayaw lang ikuan. Ayaw pagbuhat og decision while naa ka sa process pa. like sabi nag emotional ka ba? Lagi kay kon kayo kanang magmahay ka ba nga mahuman ang process na kanang ipatay na may muhang self sa process na gi-allow ka ni Lord sa process dahil para I know. it's either na siya ginahimo behind the scene or na po siya ginabuhat sa imuha I think na siya kinahimo at the same time. So kana ron siya. Sa atong generation nga kan kayo immediate kayo ang gratification, immediate kayo ang decision nga dapat gibuhatan nato. Ato i-practice ang old school nga pamahagi ni Lord yung style dito nga lagi process by kung the best na siya by malangay ka diya sa process. Siguro galangay-langayon ko no. Motuod ko sa process ni Lord niya, the more ka kadugay by the more ka sakit, the more ka crush, So mo na ko feeling karong lugar. the best ang kanang result, mas the best ang result. Ang promise ni Lord, dili mo makuha diretso kay pwede ko kay process ni Lord. So whenever nga maghatag si Lord sa imong promise nga ma-read nimo sa Bible, dili na nimo makuha diretso bay. Nabuwa na nimo sama sa mga Israelites. Gipromisan sila ni Lord og promised land. Ang Bible nag-ingon niya, pwede ra sila mo travel og 3 days. 3 days or 3 weeks basta inana. Pero asa sila gilid ni Lord, gilid sila sa taas kayo nga road. Nga naay mo attack sa ila, naay mo kanang pasakit sa ila. Kay ganun man, ang promise ni Lord by dili cheap, worth the fight. Mas mabalyo ni nato ang mga results pohon because we have earned it. Yeah. Sayang ang process nga ikaw mismo nag-decision nga mo i-take out imong self sa process. You are imong talk out imong self sa process. I love So it. don't talk yourself out of the process. What's your currently? Si Joseph ang iyahang calling kay kuan kanang for saving the world sa famine kay ang kalibutan sa una na 7 years na famine. So si Joseph giprocess siya ni Lord 20 years sa Egypt. Tong di ba tinag-as kayo nga kan si Jesus atong gi-share na ko last time. Need man kayo og kanang kuan tao nga salvation nga pwede ron sa diretso kan dinhi pero anong ni-undergo pa man siya og process. Sana ba si Lord pag gitsagit ka na game yun ni Lord ang process kaya para mo itip sa mga tao. Ay lagi ba? So may mga naisahay nga tending kayo ang kwan. Tapos ng generation, grabe ang mga influencer karon ba? Mga relationship nga dili galast. Gahatag check message sa tuwa nga inani ang idea sa message sa kami yun, dili mo last okay ra. So ang mga tao dili ra sila mo kan maka-receive sila ng idea nga pwede ra day no, okay ra day no. Nga dili mo last so wala sila kan nga mo fight, wala sila spirit niya or attitude niya mo fight kay nila gakita ang ka-feed sa ato ang generation. Bulag manggani akong bulag manggani walay galas silingan. Walay galas. Sabo to sa mga tanaw si Jason no? Ana baka nang iana dayon. Muna siya ang isa na siya sa bakak sa yawa karon nga spread sa atong generation. Muna sa ato ba atong tinguhaon sa atong time karon na dili lang ta mo feed og message or kanang kuan unsay gagay ta mo sa kalibutan. Kay kalibutan by will remain kuan kalibutanon ra gyud siya. Ang kuan ang mga tao selfish, ang mga tao na issue. Unang kita focus kita sa word ni Lord. Ako lagi ni kagabi na gabi. Alas 8 sa gabi pa nga, alas 12 sa gabi. Gabi, ang tigi lagi. Ay, naku Lord. Saka sila mag-away ba English kanan? English. No, you must never go and have a sunshine in the sky. Kapri kayo, no split, no split. No, love. I'm never go for the faulty and the my forever now. No, can't be. Why can't be? Come on, talk to me. You know what? I know you know what? Kuya, ambot. Yan ang i-search man. Whatever. Whatever. Okay, that's good. Are you? Kada sa puto mo, kaliman ko message yun. Wala siya. Isini mo?
Dili ko message yun. So why you didn't text me in the morning? Siya, so that's it? You're just gonna ignore my messages? Yan nakamata, nakatulog na mag-ipod. I'm not for text you because I'm not protecting Dili. you. Si Kuan ba? Si Kuan ba? Di ba? Masuko man. Pero hindi, muna din siya. I'm not gonna do that. Gana ba ka ng gana? Shouldn't we? Kasi kikuluin na lang ito kang tumpang. Di na lang ka mag- I ain't. Ano din? If the boy will ask ba? Ano siya? So, what do you think about this problem? Thank you for that wonderful question. I believe. I believe. for me. I'm not text you in morning because I'm angry for you. You know? You know what? I thank you. That's it. Nakaunauna na sound sa'yo yung English. Yeah. Nagano, busy pa to. Busy pa to siya. Babe, do you think it's easy for me that you are there and I am her? Don't you think it's crazy? Crazy for you? Crazy for you. Da, da, da. Please. Tomorrow, please. I don't want to miss a thing. Patong topic na unsa na, ano na. Sige na, sige na.